Jego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Liala at Jego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mika. Palagi po ako nakikinig sa inyo kaya po ngayong medyo confused ako. Naisip ko pong sumulat sa Mahiwagang Burnay. Sana po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, yung boyfriend ko po ng 3 years, medyo may pagka-toxic. Mahilig pong magsimula ng gulo tapos kapag nag-react ako, biglang siya na yung biktima. May isang beses po nahuli ko yung boyfriend ko na may kayakap na babae. Nakasave po yung picture nila sa phone niya. Nang kumprontahin ko, ako na bigla yung may kasalanan dahil pinakaalamanan ko daw yung phone niya nang walang paalam. Paulit-ulit din niya ang ginagawang biro yung disability ko kahit ilang beses ko nang sinabi na hindi yun nakakatawa. Kapag naiinis ako na yung masama dahil pikon ako. Gusto din niya na siya lagi ang nasusunod sa lahat ng bagay. Recently, bigla na lang siyang nagdesisyon na magiging open ang relationship namin. Ano ba, hindi pa natatapos yung kwento, naiirita na ako sa jowa mo. Jowa mo pa ba to? Jowa mo pa to? Bakit ka pa nakukonfuse? Tapusin mo na. Nakakayamot. Huwag na natin tapusin yung letter na Ayoko na ng haba pa eh. Nakakayamot eh. Nakakalurki. Jowa mo pa talaga to ha. Sinasabi ko sa iyo, Mika. Ay. Ayun na nga. Oh. Magbabasa pa tayong mga nakakainis. Ayan. Okay, kapit. Gusto din niya na siya lagi ang nasusunod sa lahat ng bagay. Recently, bigla na lang siyang nagdesisyon na magiging open ang relationship namin. Hindi man lang ako tinanong kung okay sa akin. Hindi lang yun. O, tingnan mo, meron pa! Bigla-bigla din niyang binabago ang mga plano namin. Kapag umayaw ako, magpo-post ng kung ano-anong quotes tungkol sa pagiging understanding at flexible. Nakakabwisit. Alam mo yun. Yung ko nang tapusin. O, meron pa. Tapos, meron pa, Jegs. Kapit. Kapag nararamdaman niyang lumalayo ako, bigla siyang nagiging mabait at mapagmahal. Akala ko dati nagbago na at natuto na sa mga pagkakamali niya. Pero kapag bumalik na ang tiwala ko, balik siya sa dating ugali. Minsan, mas malala pa kaysa sa dati. Oh, tas kayo pa ba? Eto pa, hindi pa tapos, Jigs. Credit grabber din siya. Ikinikwento niya na siya raw ang nagmamanage ng kondo namin dahil busy ako sa work. Pero ang totoo, ako ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Ipinagyayabang din niya na generous siya sa pamilya by giving them gifts. Pero ang totoo, sa akin niya kinuha lahat ng pinambili niya. Dumating na po ako sa punto na napapaisip na po ako, ngayon ka lang dumating sa punto yan? Nag-iisip ka pa. Baka, ito. Okay. May iba siyang POV. Okay. Dumating na po sa punto na napapaisip ako na baka naman ako ang may kasalanan. Pero minsan naisip ko din na baka dapat ko na siyang iwan. Hindi ko naman na po siguro responsibilidad na iligtas o baguhin ng isang taong ayaw namang magbago. Perfect ang line mo na yan. Tambalang kumikinang, eto na, Jegs. Nalilito po ako kung ano po ang mas kaya tingnan mo ako tuloy, hindi na tuloy ako masaya, yung dila ko ayaw na sumunod. Kung kayo po ang nasa kalagayan ko, ano po ang gagawin po ninyo? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig.
Mika. Rektahin na natin, Nicole, kung ikaw daw sa kalagayan, anong gagawin? Maghahanap ako ng ibang boylet. Yung bibigyan ako ng pagpapahalaga. Alam mo, ang daming mga kasalanan sa ng jowa mo na talagang super duper red flags. Pero dun pa lang ako dun sa huling sinabi mo na credit grabber. Hate na hate ko yung credit grabbing. Yung bang ikaw naman yung naglatag, ikaw yung nag-ayos, tapos iba yung iba yung Tama. Guys, gamitin natin yung nararamdaman ngayon ni Nicole Yala. Okay, Nicole. Tama yung sinasabi mo. Diba? Oo. Nakakainis yung ako yung nag-build up. Tama. Ako yung tumulong. Ako yung gumawa ng paraan para maging maayos. Correct. Tapos biglang may mag-grab ng credits. Oo. Di ba nakakabwisit? Di tama yan, Nicole. Oo, hindi talaga maling-mali. Tama yan. Sorry. Inside joke. Pero it really is para Yes, sa akin totoo naman. yung credit grabbing is not nice. Aha. Siguro for me, because my number one ko pala harmony. One of my strengths is competition. Mhm. So I really do things para mag-excel, para mag-level up, ganun. Mhm. And hindi ko naman laging iniisip na dapat ako yung i-up. Hindi naman. Mhm. Kasi for example, sa team, kailangan buo. Lahat Aha. tayo. Hindi pwedeng isa lang. Lahat tayo. Aha. Kung ano yung success ng isang team member natin dito is everyone's success. Oo, kasi you can compete naman na pero yung iba yung Oo, tinutulak correct, mo di ba? Ang ayaw ko yung galing sa labas. Yung Oo. iba yung yung may Mhm. may ginawa ka, Oo. may sinabi ka, meron kang pina-approve, Mhm. tapos siya pala yung nag-isip. Ay, sinabi niya, actually ako nakaisip ng Oo. ganito. Ay, Oo. galit na galit si Nicole Yala dyan. Yung tipong gusto ko namang i-share. Oo. Shinare ko naman sa kanya. In parang, good faith in na good para- faith para kasi sa para atin sa to. ating lahat. Oo. Tapos biglang siya yung nakaisip. Ala. Di wow, ikaw yung nakaisip. Galit na galit yung Nicole Yala dyan. Ay, wait lang, balik tayo kay Mika. Hindi pala tungkol sa akin to. Oo. De, pero credit grabbing. So, Aha. para sa akin, because maybe it's me, Mhm. because I don't like credit grabbing, para sa akin, red flag yan. Aha. Yung open relationship, yung biglang na hindi man lang tinanong sa'yo, okay lang bang magkaroon na tayo ng open relationship? Napaka-laking red flag nito. Yung flag na to kasing laki ng buong Oo. Antarctica. Umayos Ayan. ka. So, habang kanina po naglilitanya si Nicole, binabasa yung letter, pumipitik-pitik yung ugat sa ulo niya. Kita ba? Oo, chine-check ko Oh. po yung yung mga traits ng ng control freak lahat. Narcissist. Oo, narcissist. nandun Ayun, lahat yung actually, ng control freak na mga behavior. Ayan, katulad ng Yung paggawa ng kwento. Ayan, Kasama yan, yun yan. lahat Oo. na siya yung tama. Correct, Ayan. yun. Yung kahit siya yung mali talaga, gagawa Oo. siya ng paraan, isegue para siya yung tama. Tama, Tapos oo. siya yung pa-victim. Correct, Tingnan oo. mo, from the word itself, sa psychology pa lang, control freak. Yeah. Yung word na freak. Oo. Kabisyo! Mika, ano na? Lumabas ka na dyan. Umalis ka na, girl. Hindi na dapat to pinag-iisipan. Doon sa part lang na parang sinabi mo, baka naman may mali sa akin. Hindi naman imposible yon. Oo. Kasi, wag tayo din turo ng turo. Kasi for sure, lahat tayo may kapintasan din. May mali talaga sa'yo. Meron. Ba't ka pa nag-stay Kaya nga yun, tingnan mo, yan pa lang doon sa part na nagsistay ka. Di ba? Maling-mali. Mali! Oo, kasi yun sobrang red flag na yun na nagsusumigaw na red. Yung i-declare mo na open relationship. Correct. Nang hindi ka man lang tinanong. Di wow. Tsaka yung mga pa-victim siya, Oo, kainis. yung parang yung magpo-post ng kung Oo, tapos yung ano-ano. magpo-post pa na parang, kunwari, hindi pa tama sa'yo, pero dahil alam mo yung sitwasyon, Oo. patama sa'yo. Pinapakonsensya ka. Correct. Na May mga, mga ikaw ganun- naman Ikaw naman parang, ako ba ang may kasalanan? Siguro nga mali ako kasi hindi ako flexible. Ay, tumigil te. Alam mo kapag ka umalis ka sa situation na yan, marirealize mo na para ka palang nabunutan ng tinik. Yes, oo. Yun lang yun. Para ka nabunutan ng tinik. Kaya, importantatious na, ayusin mo ang mga bagay-bagay. Ayusin mo ang sarili mo. You deserve better. Yes, oo. Hindi mo deserve na ganito kahaba yung kwento mo. Ang majority, like, I think I would say 3/4 of your kwento ay nandun lang sa paglista Oo. ng mga red flags ng jowa mo. Enumerate mo In-enumerate mo. So isipin mo yun,
Yung Grabe. 1/4 doon, yung intro mo lang tsaka extra, pero yung pinakagitna, lahat ng enumerate mo na mga problema ng jowa mo. Tapos nalilito ka pa. Wow. Amir. Alis na, girl. Ito yung mga signs daw yung refusal to admit weaknesses. Ayan. Yung overplanning, gumagawa sila ng script, 'di ba? Ayan. Na sila yung gusto Bida. bida, 'di ba? Yun yung mga Meron namang mga bida-bida, Oo. pero hindi sila, may mga bida-bida na includer pa rin. Oo, Ini-include na pa rin, tinatanong ka, ito Correct. okay ba to? Oo. Ito kasi hindi eh. Mukhang hindi eh. O, Tsaka sabi yung niya, ito ang gagawin natin. Kaya nga Yan. yung sinabi mo na parang hindi nag-admit ng weakness. Oo. Nako, ano yan, the delicate ground yan. Yung non-admission of weakness. Oo. Yung feeling niya, siya lang imaginein nasa mo, taas lahat. ang relationship nyo, nandun pa lang kayo sa level na girlfriend-boyfriend. Paano kung pa? may family na? Naku, At tapos isipin mo kung paano siya magiging control freak sa mga anak niya. Kung Oo. paano na, mga kabataan ng pag-asa ng bayan. Ako, tapos mamaya yung mga anak niya maging politician. Ako, patay tayo dyan. Bakit anong problema sa politician? Hindi. Ibig sabihin, kung ang background sa bahay ay hindi maganda, Ay, tapos oo maging nga. politician, paano na ang pangit nga bayan? ng politician na control freak. Oo. Nako, Diba? oo nga. Yung kahit kasalanan, hindi niya kasalanan. Hindi ba ganun? Totoo. Parang dito, yung Oo, jowa ipapasa ni sa iba. Mika, papasa Oo. sa iba. Yan, Oo. ikaw ang may kasalanan. Kahit Parang- kasalanan mo talaga. Oo. Kitang-kita naman. Oo. Nako, sabi namin si Itigil na Mika, yan, Mika, lumabas girl. ka na dyan, girl. Parang awa mo na, girl. Imagine mo na may girls night out kayo, hindi ka Oo. papayagan. Correct. Tapos kapag ka pinayagan ka, galit siya, tapos kasalanan mo, malandi ka. Oo. Feeling ko ganun yung Ayan. mga lies. Ayan, pinayagan kita, pero gusto ko lang sabihin sa'yo, ikaw talaga yung malandi, lumalabas Oo. ka, ganyan. Nung pinayagan ka, o sige, labas na kayo. Tapos mamaya nagkukwentuhan, nakakain ako. Tapos biglang nag-message, andito lang ako sa labas ha. Oh, tingnan mo. Kung sang lugar kayo, nandun din pala siya Kanervyos. nakapaligid. Ay, ayaw na, wag. Kasi mahirap. Pag Oo. naging mag-asawa kayo, tapos ang mission ninyo is to Oo. procreation, Oho. magkakaroon kayo ng mga anak na Nako. mahahawa sa kanyang DNA. Naku po. Hayan, hindi mo na... Well, to be fair naman din sa pero kung magbago yung tao, then why not? Di ba? Oo. Nang wala na muna kayo. Oo. Kasi kawawa try ka mo dyan muna eh. to distance yourself. Oo. Pwede. Oo. Alam mo, tama din naman yung word na sinabi mo, yung words na sinabi mo, yung sentence na sinabi mo, na hindi mo naman siguro obligasyon baguhin ng isang taong ayaw naman magbago. Yes, oo. You can only do so much. Yan, tama. Kung ginawa mo naman yung, alam mo sa sarili mo, yung ginawa mo lahat ng adjustments, pero masakit pa rin sa ulo. Bakit? Oo. Masakit yan sa ulo, tapos nagsistay? Diba? Pag masakit sa ulo, pag toxic, Yung umpisa pa lang nga ng letter mo, yung sa toxic kong boyfriend. yun na. Tingnan Yung mo may yan. BF ka na 3 years na medyo toxic. Oh. Tapos Tingnan mo. nagpapabiktim pa pag Oh, kinumpronta mo. tingnan mo. Yung intro pa lang eh. Sas. Itigil na yan. Ang ng why? Bakit nandiyan ka pa? Oh. Yan. Gets naman namin, nakakabulag talaga ang pag-ibig. Mm. Pero he's not the only guy in the world. Oo. Yun lang yun. Ayan. So, pahingahin mo yung sarili mo. Truly. O, pahinga muna. Correct. Ayan. Yun O lang siya. yung Mika. Yun lang muna, Mika, ha? Okay. Ay, exit na muna kami for Oo, now. Magpapahinga muna si Nicole yan. Nag-init ako, may mga naalala kasi ako mga people eh. Kaya exit na muna for Ayan. now, ha? Salamat sa pagtutok. Salamat for sharing your story, Ayan. Mika. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!